Magandang umaga ulit sa inyo. Ang topic naman natin ngayong umaga ay Module 3D, which is differentiating finite geometric sequence from an infinite geometric sequence. So ngayon, pag-usapan lang natin ang geometric sequence. Pero anong kaibahan sa finite geometric sequence sa infinite geometric sequence? So ang objective natin ngayon is to differentiate finite geometric sequence from an infinite geometric sequence. So, puntahan muna tayo sa ating review part. So, from Module 1, you have learned that a sequence is an ordered list. It is a function whose domain is the natural number. So, alam na natin na ang domain niya is a natural number. 1, 2, 3, 4, ellipses kung hanggang ilan. So, nag-start talaga siya sa 1. Wala namang mga negative dyan kasi all domain are set of positive integers, whereas the range consists of the terms of the sequence. Ito naman yung kung ano ang makukuha natin sa ating sequence. So yan ang mga terms. The forms of the sequences are finite sequence and infinite sequence. So a finite sequence contains a limited number of terms which can be counted. So pag finite, magbilang lang natin kasi meron siyang start, meron siyang katapusan, kagaya nito. Sa arithmetic sequence natin, 21, 31, 41, 51, 61, it starts and it stops. So, kung meron siyang umpisa at merong dulo at nag-stop siya, ibig sabihin that is finite sequence. So, the first term and the last term are clearly identified. So, alam natin kung saan siya nag-start at ano yung last. An infinite sequence naman contains an infinite number of terms that continue without end, which cannot be counted. So, in arithmetic sequence, so 21, 31, 41, 51, 61, ellipses. So, ang ellipses na yan ay nag-indicate ng ating sequence ay isang infinite. So, now, the last is not identified. So, hindi natin malaman kung hanggang saan magtatapos kasi tuloy-tuloy. Kaya siya tinatawag na infinite sequence. It may also be this way. So, pwede din siyang maging infinite sequence pag ang ating ellipsis ay nasa unahan. So, pwede siya dito sa unahan banda. So, hindi lahat ng ellipsis ay nasa sa dulo lang. Pwede din siya sa unahan. So, the first term is not identified. So, ganun na ang infinite sequence. Now, remember, a finite geometric sequence is a sequence containing a limited number of terms which can be counted. So, meron siyang start, meron din siyang katapusan. Wherein, ang infinite geometric sequence naman ay isang sequence containing an infinite number of terms that continue without end which cannot be counted. So, the sequence of the numbers usually follows with an ellipsis to show that an established pattern continues without a given term after it. So, ang ellipsis ang nagsasabi kung siya ay continuous at wala siyang katapusan. So, again, ang ellipsis ay pwedeng ilagay sa umpisa at pwede na siyang sa dulo para malaman natin na siya ay infinite geometric sequence. So, para lang siyang finite arithmetic and infinite arithmetic. Pero ngayon naman ay finite geometric and infinite geometric sequence. Now, punta tayo sa ating example. So, paano natin masabi na ito ay isang finite geometric sequence? Kasi meron siyang start, meron siyang last term. So, ang ating first term ay 1, at ang last term natin is 81. Therefore, dito naman sa kabila, kaya siya tinatawag na infinite kasi meron siyang start, pero wala siyang katapusan kasi continuous pa yan. Ibig sabihin, pag ituloy-tuloy pa natin yan, meron pa yan tayong mga terms dyan. Dito naman, sa letter B, 1, 3, 9, 27, comma, ellipsis. Lagyan natin ng comma yan. Comma, ellipsis, up to 729. Kung mapansin nyo may ellipsis, hindi lahat ng ellipsis ay infinite. Kasi merong ellipsis na ilalagay sa gitna. Basta't pag nakita natin ng ellipsis na sa gitna, ibig sabihin may mga numbers na yan sa pagitan nila. So now, meron siyang katapusan, start, meron din siyang katapusan. So that is a finite geometric sequence. Dito naman sa ating infinite geometric sequence, meron siyang start, pero wala siyang katapusan. So, yun ang infinite geometric sequence. Yun ang kaibahan niya. How about letter C?
meron siyang start, which is the first term is 81 and the last term is 1. Kaya, na-identify natin kung ano ba talaga yung first term at last term. Kaya siya tinatawag na finite geometric sequence. And then, how about this one? Meron siyang ellipsis sa unahan, lagyan natin siya ng comma. So, ellipsis, comma, negative 7, 9, negative 3, comma, negative 1. So, hindi natin alam kung hanggang saan yan papunta dito. So, ibig sabihin, marami pa yung numbers na nandito sa unahan. So, hindi natin alam kung hanggang saan matapos yan. So, there is an absence of the first term or the last terms. So, dito, ang absence niya ay last term, dito naman ay last term, dito naman ay first term. Kaya kung may nawalang first term or last term, kasi hindi natin alam kung hanggang saan magtatapos, infinite. Pero pag mayroong first term at last term, yan ay finite geometric sequence. So, ganun lang ang kaibahan nilang dalawa. Okay? So now, punta na tayo sa ating let's practice.